Geographically, Russia ang pinakamalaking bansa sa buong mundo. Militarily, nuclear superpower din sila. Hawak nila ang second most powerful military force globally. Economically, sila ang third largest producer ng oil at gas worldwide. Yung Russia, responsable siya sa 4 hanggang 5 milyong bariles ng langis kada araw. That's around 8% of global supply. No? Strategically, Ukraine naman ay located sa pagitan ng Europe at Russia, kung saan siksik ito sa natural resources at nag-e-export sa buong mundo ng wheat, corn at sunflower oil. Gaya sa Pilipinas, 60% ng ating wheat o trigo ay nagmumula sa Ukraine. Ang Pilipinas, isa sa major trading partners ng Ukraine pagdating sa wheat. So ngayon, kulang yung supply ng wheat sa buong mundo. Nakikipag-compete tayo sa ibang bansa na nangangailangan din. Paano naaapektuhan ang Pilipinas sa giyera ng Russia at Ukraine? Here's what you need to know. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ніде нема. Ми самі себе захищаємо за підтримці наших партнерів, але гинуть саме українці. Тому Україні потрібні безпекові гарантії. Malalim at mahaba ang pinag-ugutan ng tensyon sa Russia at Ukraine. Originally, parte ang Ukraine ng Russian Empire noong 18th and 19th centuries. At noong 1917, bumagsak ang Russian Empire sa isang revolusyon at nagsimula ang Civil War. Taong 1922 nang mabuo ang Union of Soviet Socialist Republics o mas kilala bilang Soviet Union. Kasama rito ang Russia at Ukraine at 13 pang republika. So, parang twin destinies ang meron between Russia and Ukraine. That is why, for Russia, being the most powerful member of the Soviet Union na bumagsak, tried to impose its will on the former members of the Soviet Union after the post-Cold War. Sa pagbagsak ng Soviet Union taong 1991, nahati ang mga dating miyembro ng Soviet Union. Nagkaroon ng North Atlantic Treaty Organization, isang military alliance ng Western countries. Pre-2004, nasa cozy relations ang NATO and Russia. Not until in 2004, you have the Euromaidan Revolution, kung saan itong mga pro-democratic units dito sa Ukraine ay nagsagawa ng movement kung saan i-throw out yung isang presidente na pro-Russian and then install a democratic-leaning president. For the West, it's an ideological victory. Ibig sabihin, tagumpay ito sa mga bansang nagnanais na maging demokrasya. But Vladimir Putin and Russia didn't really subscribe to that idea. Sa pagdeklara ng Russia ng special military operations sa Ukraine, panibagong krisis na naman ang ating kinakaharap, ang global food crisis. Nitong Hunyo, inatake ng Russia ang Port of Odessa. Port of Odessa ang pinakamalaking Ukrainian seaport at pinakamalaki sa Black Sea Basin. So, ang makikita natin dito is that yung pag-atake ng Russian Armed Forces sa Odessa ay isang imposition or power projection to which that they will try to tell the Ukrainians and the Western world that this is something that we can do if you would violate the agreement. Nangyari ito wala pang isang araw matapos ang agreement sa pagitan ng Russia na papayagan na nitong mag-export ng produkto ang Ukraine. It affects the global supply chains, tapos nasi-shake yung room ng international market and thus providing an indicator na unstable ang markets. Tapos doon napapasok yung issues on supply and demand and then papunta dito sa doorstep natin. Nanganganib yung agreement na yon, no? Baka hindi matuloy, no, yung mga napag-usapan nila na ibabalik nga yung wheat supply. Yung giyera is really uncertain, so that's the implication of that. Ukraine ang isa sa mga major grain exporters sa buong mundo. Sila ang nagsusupply ng wheat, corn at sunflower oil. Pinakamalalaking importers nito ay ang Egypt, Turkey, Bangladesh, Nigeria, Yemen, Azerbaijan at Sudan. Isama pa ang Libya, Lebanon at Tunisia. Ang mga bansang ito kabilang sa developing countries. Kaya't kung magkakaroon ng supply gap, lalong maghihirap ang mga mahihirap na bansa. Isama pa ang Pilipinas.
Sa datos ng POEA, nasa mahigit 10,000 Pilipino ang OFWs na nasa Russia. Sa ngayon ay mahigit 300 Pilipino na ang nakauwi ng Pilipinas at mahigit 6 na po ang nakaligtas sa pagkakaipit sa bansang may giyera. When you talk about this conflict from a strategic lens, this is a readjustment ng international system na kung saan yung Pilipinas ay naaapektuhan. In a sense na yung mga dissatisfied big players or yung mga malaking bansa such as China, Russia, they are dissatisfied sa tinatawag na leadership ng United States dito sa mundo na to. Pero giit ng Russia, hindi raw sila ang dahilan ng global food crisis. Ayon sa datos ng International Monetary Fund, tumaas na raw talaga ang wheat prices noong April 2020 at December 2021. The situation in Ukraine did affect, additionally, negatively affect the food markets, but not because of the Russian special operation, rather due to the absolutely inadequate reaction of the West, which announced sanctions, undermining the availability of food on the markets. Ani ng ilang eksperto, matagal nang may krisis sa supply ng pagkain pero pinalala lang ito ng Russia. It will only take a certain crisis para maramdaman natin to. Okay? So, yung issue ng food security, I don't think nasimulan ito ng Russia. Okay? Pinamukha niya lang sa atin that there is a food insecurity. Because paano ba nagkakaroon ng food insecurity? When you talk about the idea of the lack of seamlessness to transport goods from one place to another. Meron na talaga sigurong hardships, no, in terms of food production kasi natigil nga rin yung yung supply chain, no, during the pandemic. Kung i-deny ng Russia yun, they just exacerbated the problem. At dahil major game player ang Russia sa oil exports, apektado ang global market. Dahil sa pagtaas ng presyo ng krudo, bumaba naman ang kakayahang bumili ng mga consumer. Nahihirapan din kasi ang pag-transport ng mga basic commodities dahil na rin sa pagtaas ng krudo. Hindi naman tayo direktang kumukonsumo ng Russian oil. Apektado tayo kasi yung pinuproduce ng Saudi tsaka ng US, no, na langis, nababawasan pa yung kasi kailangan ding supplyan ng Europe. Kahit pa sabihin nating Europa ang kadalasang sinusuplayan ng Russia ng langis, may law of supply and demand na sinusunod dyan. Kaya tayo nakakita ngayon ng transport fare hike, nakakita rin tayo ng wage increase petitions, no? So eventually, that will result to wage-induced inflation as well. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 6.4% ang inflation rate para sa July 2022. At isa sa mga pinakamalaking sanhi ng inflation ng transport na nasa 18.1% nitong July 2022. Kung transportation at oil price hike ang problema, babalikan nating muli ang problema ng pag-transport hindi lamang ng tao, kundi pati na rin ng pagkain. Ang dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Mayo 2022 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 4.9% inflation at 70.1% share sa pagtaas ng panghalatang inflation sa bansa. Inflation ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ayon pa sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association, tumaas ang presyo ng household sugar ng 10 to 15%. Idagdag ba ang pagtaas ng canned items ng 6%? At sa nangyayaring giyera, mas nanganganib ang supply chain. Maaaring sabihin ng Russia na hindi sila ang dahilan ng global food crisis, pero hawak nila ang malalaking resources of food sa mundo. Kaya't habang patuloy ang giyera, may mga aksyon ang sinusubukan ng Pilipinas, gaya ng pagpapalawig ng paggamit ng kamote at malunggay leaves bilang base ingredients sa mga tinapay, at ang pagpapalakas ng mga programa para sa agricultural sector ng bansa. Para naman sa krudo, nagbibigay ang ilang government agencies ng fuel cash subsidies at mga libreng sakay programs. We have to leverage all available information na meron tayo na nakukuha. Okay? So, human sources man yan, technology signals, open sources, social media, we have to leverage. We need to be credible in finding
information that is credible so that we can act promptly. In the longer term, we have to learn from what happened, from the lessons of history. Mahalaga pala yung meron food security. Dapat meron na tayong plan. We should start exploring for the longer term other sources of energy. Para sa Pilipinas na umaasa sa pag-import, malaking bagay rin daw ang pagpapalawak ng import base at ang maayos na relasyon sa iba pang mga bansa. We are afraid of sanctions. So, sanctions na ibig sabihin economic ang implication nito. If we won't be able to buy somewhere within sa defense industry na mayroon ang Amerika at ang kanyang mga allies, we have to look elsewhere. It affects our choices. We are afraid of the trade-offs that these behaviors of these great powers in other players at the international stage ay magbe-behave. Okay? Kumbaga, paano natin itatransform itong crisis into an opportunity for the Filipino interest. And that remains a challenge for the Marcos Jr. administration. Ako si Abby Espiritu para sa GMA News.